Guys, so today ay may dumating na package and titingnan natin kung maganda nga ba yung nabibiling memory cards sa Shopee or particularly dito sa tinatawag nating branded na memory card. So, ipapakita ko sa inyo ang dumating na package today. So, stay tuned! Anyway guys, pakita ko lang sa inyo yung dito sa pinaka file manager saka yung SD card. So makikita nyo doon yung ano niya is 127.83 GB. Yun yung available niya and meron na akong 4 GB na na-consume. So, nung kasasalpak ko ng SD card, almost 1 to gano'n, nasa 1 to plus siya. So, nakakatuwa naman kasi it's been 7 days and working pa rin naman siya, hindi nagko-corrupt and hopefully mag-last talaga siya up to 5 years. Kasi sabi ang pinaka lifespan ng SD card is 5 years. So, yun. Natuwa naman ako. Satisfied naman. And dun sa 64 GB na memory card, nagagamit ko na siya. In fact, I've been using it using this camera. And so far, mas maganda yung mas marami nga akong memory na mare-record using the camera. And yun, hindi rin siya nagko-corrupt. And so far, everything is working smoothly. So, yeah, highly recommended kasi yun naman ang pinaka-official store nila. So, if you'd like to buy this kind of memory card, yeah, I'll add the So, pakita ko na rin. So, ito yung gamit-gamit ko. Ito yung kabibili ko sa Sandisk official web store, official website nila. So, ayan, nakikita mo, 64 GB. Ito yung isa sa mga pinakamura nilang SD card, Sandisk memory card for cameras. And so far, it's working well naman. Hindi naman nagko-corrupt and hopefully mag-stay siya ng ganon bago ako makabili ng mas malaki memory. So, yun. Ito yung lagi kong gamit these days and wala naman siyang problema. It's been 7 days. Yun, naghintay pa talaga ako ng 7 days para pakita sa inyo guys na it's really working. At, yun, hindi naman ako nagsisisi na nakabili ako ng memory card. Pag ayaw nyo na mapasok. So, make sure na tama yung pagkakasalpak nyo. Yun, pag ganun pala siya. So, makikita nyo naman pag hindi maayos. Pero, kailangan, pag nadiinan nyo, dapat kung sana siya bababa.
Anyway guys, malapit na ang 11/11 sale. One day na lang, 11/11 na. So, make sure na bago kayo mag-decide na bumili online, make sure to check the buyers ratings and review kasi doon yung makikita yung mga feedback from other buyers kung ano nag-experiences nila, kung maganda ba. And make sure na sa mga official stores lang kayo mamili. Ako kasi hindi ako hilig sa mga flash sale kasi natatakot ako baka mamaya may defect eh. So, lalo na sa mga gadgets na half price, yun, hindi rin ako sure kung magiging maayos ba yung item na makakarating. But for those of you who are a bit brave pagdating sa mga flash sale na yan, just go ahead and make sure na wala kayong regrets, and bago nyo i-click yung confirm, make sure that it falls within the 7-day warranty period para naman kahit pa paano, just in case lang na may defective, maibalik nyo pa rin kasi syempre nakakapanghinayang pera pa rin yan, di ba? So, anyway guys, thank you so much and I'll see you in my next video. Bye-bye! Subscribe! Say subscribe! Say subscribe! Say it, Kyle. Subscribe! Say it! Subscribe! Oh my gosh. Ay, nako, anak ko. Are you ready to eat, Kyle? Are you ready to eat? Say yes! Alright. So, ito yung lunch niya ngayon. No rice, as usual. And favorite niya ang chicken skin. Alright, you taste it. Come on. Hindi lang pala taste it, eat it. Right?